Welcome sa video na to. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko i-upgrade ang memory, ang hard disk at ang battery ng laptop na ito. Itong laptop na to ay HP EliteBook. Tama ba? EliteBook. Bali itong laptop na to, binili to ata second hand para magamit ng anak ng aking kumare at kumpare. So medyo luma na siya pero gumagana pa naman. Branded model HP EliteBook 8460P. Bali wala na palang battery ito. Pero gagana pa naman tong laptop na to kahit walang battery. Yun nga lang, wag lang mag-brown out. Walan din ng parang ordinaryong desktop. Power on. Yun, so nag-power on naman, walang problema. Sabihin, good yung motherboard, good yung processor, good yung memory, good yung hard disk. Yun, kasi pumasok yung Windows eh. Tingnan natin. Yan. Medyo mabagal kasi ang gamit nito ay SATA na hard disk, yung mechanical drive. Hindi pa siya SSD. Ayan. So ito ang kanyang specs. Ang processor niya ay Intel Core i5 second generation 2540M 2.6 gig. Tapos ang kanyang chipset mobile Intel QM67 Express. Ibig sabihin pati yung graphics niya nakadepende rito sa chipset na to. Tapos meron siyang SATA connector, may isa siyang DVD drive, 16 gig ang pwedeng ilagay sa kanyang memory. Ayun, okay. So pwede siya kabitan ng dalawang 8 gig Intel HD graphics. So sa gaming hindi siya ganun kaganda pero kahit paano pwede ka mag-game. Hindi nga lang ganun kaganda ang experience. So mapapansin nyo, meron kagad lumalabas dun sa kanyang password. Yun ang problema dito, nagloloko yung keyboard. So sa ganitong sitwasyon ang ginagawa ko ay kinakabitan ko ng external keyboard para hindi ako nahihirapan mag-type. Yan, so ito gagamitin kong wireless keyboard para gumana yung naglalak na key na yun. So kakabit ko siya dito sa may USB slot. Ito yung kanyang receiver. Ito ng available port. Ito dito. Tapos buksan. Ayan. Log in. So, ayan, medyo mabagal pumasok sa Windows kasi nga ang gamit nito ay mechanical hard drive. Makikita natin kung ano ngayon yung specs niya. Ayan. Kaya kung hindi man natin makita sa internet yung ano man ang specs ito, dito pa lang sa computer na to, makikita na naka-display na. So dito nakalagay ang installed memory nito ay 4 gig. 64-bit compatible capable tapos Core i5 nga. So confirm yung nakita kong specification sa website. Pareho nga, ito nga yun. Ang hard disk niya ay tama, 460 gig, 500 gig na anong tawag dito, mechanical hard drive, SATA hard drive. Yung DVD drive na to, kasi hindi na masyadong ginagamit, ito sa gilid, gusto nang gaming extra hard drive. Bubuksan ko na, babaklasin na para makita ko ano yung mga pwedeng i-upgrade at pwede pang ayusin. Yun. So ito ang tools ko na gagamitin to. Ang aking handy dandy screw set. Ayan. Ito talaga pang pang service talaga ng mga laptop to. Kahit yung mga hindi standard na screw head, kaya niya. Ayan, may star siya. O yung ordinaryong flat, tapos Phillips, tapos meron siyang triangle din. Kaya pati yung mga hindi nabubuksan ng mga laptop, kayang buksan ito. Tanggal muna ang power. Siyempre, lagi yan. Pag magbabaklas tayo ng kahit anumang electronic equipment or gadget, kailangan tanggalin muna power palagi. Itong nandito sa taas, ito, para sa battery. Kaya akala niyo ito sa battery din. Hindi. Yan yung pagbukas ng takip sa likod. Ayan, nung tinulak ko, ngayon ito, i-slide lang. Ayun. Voila! Presto! Ayan, nabaklas na yung takip. Takip lang, hindi pa naman natin babaklasin yung buong laptop. So ito guys, gumagana to, nung bago ko baklasin to, bago ko buksan to, gumagana to. Kaya dapat pag binalik ko, gumagana pa rin. Ito ngayon ang aking unang gagawin, linisin yung fan. Kasi ito, laging problema ng mga laptop. Lalo na pag maalikabok yung lugar, laging naiipunan ng alikabok. Uy, merong ano ba yun? O yun may dumi yun. Sino ba yung huling na gano'n nito? Ang mga sticker siguro yan.
Yan, linisin muna. Ito ang memory. Yan ang RAM na sinasabi. Ito yung na-upgrade. Kaya lang kasi ito kasi naka-dual na. Dalawa na yung stick niya. Ibig sabihin, hindi na pwede upgrade. Hindi na pwedeng dagdagan. Ang pwedeng gawin dito, palitan ng bago na mas malaki. Ito ang CPU niya nandito. Ayan yung fan. Ayan. Tapos ito ang hard disk. So ito yung 500 gig na hard disk. Ito ngayon ang aking babaklasin at papalitan ng SSD. So dito sa may CD-ROM drive, meron siyang screw. Ayan. May nakatagong isang screw dyan. Kasi hindi mo matatanggal yon hanggat di mo tinatanggal etong screw. Hindi lalabas yung CD-ROM drive. So ayan. Kasing ko na. Yan. Nakaangat na yung screw. Dahan-dahan lang kasi yun. Kita nyo lumabas oh. Yan ang CD-ROM drive ng laptop. HP rin original. So ito hindi na to gagamitin. So hanggang dito na lang muna ang video na ito. Sa susunod na video, ipapakita ko naman kung paano ko papalitan ang keyboard, ang memory, at ang bagong battery. Plus finishing touches. Kung nagustuhan ninyo ang video na to at may napulot kayo na kahit munting kaalaman, paki-like and subscribe. Hanggang sa susunod na video. Bye!